Hi, I am Renmark, and welcome to our video tutorial about web development using PHP and MySQL. In this video, we will talk about lesson 10, which is PHP functions. So let's get started. PHP functions. The following list are the topics that we will going to discuss in this lesson. Number one, we have built-in functions. Number two, we have user-defined functions. Number three, we have creating and invoking functions. Number four, the function parameters and default values. Number five, we have returning values from a function. Number six is passing arguments to a function by reference. Number seven is understanding the variable scope. Number eight is the global keyword. And lastly, we will go into create later a recursive function in PHP. So let's start with the PHP built-in functions. A function is a self-contained block of code that performs a specific task. PHP has a huge collection of internal or built-in functions that you can call directly within your PHP scripts to perform a specific task like yung get type, yung print or yung var dump and etc. So pag sinabi nating built-in functions, ito yung mga functions na gawa na ng mga PHP developers para sa atin. So, ginagamit na lang natin sila, kinukol na lang natin sila, pero hindi tayong gumawa sa kanila. So, remember, no, that functions, no uh, nung diniscuss natin sa so object-oriented programming, that they simplify, no, our work. Kasi instead na reinventing the wheel, nung no, ginagawa siya naman-mano, no, pwedeng mag-invoke ka na lang isang function with a specific na gamit, for example, then, automatically no yun lang ang kailangan mong gawin o tawagin kailangan mo lang either mag-supply ng argument or kahit wala pero meron siyang isang bagay na kailangan gawin at gagawin niya para sa iyo so yung mga built-in no at yung mga kagad nang nandiyan ngayon ang gagawin naman natin no is we will going to define our own function kasi buhat dati no puro ang code natin is kagaya nung ginagawa lang natin is procedural lang so strike anywhere pa rin tayo kung mag-code ngayon, no, after ng lesson na to, I am assuming no, na dapat hanggat maaari, mas malinis na yung pagkakagawa ng mga code natin. Hindi na strike anywhere. So, we will going to make them or put them inside functions. So, in addition to the built-in functions, PHP also allows you to define your own functions. It is a way to create reusable code packages that perform specific tasks and can be kept and maintained separately from main program. Here are some advantages of using functions. So, meron tayong mga advantages no kapag uh, functions yung ginagamit mo over dun sa paggamit mo ng procedural type of coding. Una, functions reduces daw the repetition of code within a program. And that's true. Function kasi allows you to extract commonly used block of code into a single component. Now, you can perform the same task by calling this function wherever you want within your script without having to copy and paste the same block of code again and again. So, halimbawa daw doon sa isang part ng program mo, no, merong isang task doon na pare-pares lang naman yung code na ginagawa. Ngayon, instead na ika-copy-paste mo lang yung code na yon sa maraming places doon sa mismong page mo, no, pwedeng i-function mo na lang yon and instead na kinaka-copy-paste mo siya na paulit-ulit, edi eh yung function na lang yung mo. That is actually reduces no, yung pag-ulit-ulit ng code sa program. Yun yung unang advantage. Hindi nagkakaroon ng repetition ng code sa loob ng program na ginagawa natin. Pangalawa is functions daw makes the code much easier to maintain. And again, that's true. Since a function created once can be used many times, so any changes made inside a function automatically implemented at all the places without touching the several files. Next pain ko na yan before no sa lesson natin ng Java. Mas madaling i-maintain ang isang function kasi halimbawa nagkaroon ka ng changes no. Kapag function yan, papalitan mo lang yung function then lahat ng mga part ng code mo na gumagamit ng function automatically will take effect kaagad. Hindi kagaya kung nag-copy-paste ka. Kung nag-copy-paste ka, may ginawa kang changes. Ibig sabihin, lahat ng location kung saan ka nag-copy-paste ng mga code mo, kailangan i-update mo din sila ang function madali kasi isang isahang update lang no kapag may binago ka again no lahat ng mga dependent sa function na yon will automatically be updated next is function makes it easier to eliminate the errors when the program is subdivided into functions if any error occur you know exactly what function causing the error and where to find it therefore fixing errors becomes much easier So, mas madali daw yung pag-eliminate ng errors. Kasi, kapag nag-divide and conquer ka na, no, imbis na isang 1,000 line program yan, no, na code, kapag sinab-divide mo yan into smaller pieces, which is function, kapag yan nag-error, alam mo kagad, kasi ituturo yan ng PHP kung anong function yung nag-error. Automatically, mas madali siyang puntahan at mas madali siyang hanapin at mas madali siyang i-debug kasi alam na alam mo kung saan ka pupunta hindi ka gaya sa kung halo-halo lang yung code mo na nakalagay sa, for example, nga yung 1,000 lines of code na meron ka. Next is, functions can be reused in other application. Because a function is separated from the rest of the script, it is easy to reuse the same function in other applications just by including the PHP file containing those function. So, pwede kasi tayong gumawa na tinatawag nating isang file o PHP file kung saan nandun lang yung mga functions natin. And then since nasa isang separate location sila, sa so kada gagamitin lang natin sila, no? Pwede natin silang i-include and then pwede natin silang i-reuse sa iba't ibang parts ng ating program by just including that on our page. Sige, ipapakita ko siya actually as a bonus ngayong lesson na to pero hindi siya included do sa target topic natin. Pero ipapakita ko na rin kung ano yung gusto ko sabihin mamaya sa inyo, no? So, without further ado, let's now demonstrate How to write and invoke user defined functions in PHP. So, ang unang kailangan nating gawin is syempre gagawa tayo ng mga user defined functions. Okay? And the question is how? Sir, madali lang bang gumawa ng mga function? Actually, no, walang pinagkaiba yung paggawa ng function sa Java, no? Sa Python at saka sa C# -sharp, kasi ginawa na natin 'yan dati. So, kung ano lang yung proseso sa paggawa dati, halos pares lang. Siyempre, may mga bagay lang na nagbago. So, to get started, nung gagawin lang natin, gagawa lang ako ng bagong file. At yung file na yun, isi save ko to for example, as functions demo.php and then save. Next, we have our HTML boilerplate. We have our functions demo. And then, inside here, no, Actually, hindi ko nga to dapat kailangan, pero para lang formal yung ating document, kaya naglagay ako ng ganyan. Gusto ko ngayon magpakita sa inyo pa paano ba mag-create ng function. It's very simple. Halimbawa, gusto kong kumuha ng isang function na magpiprint ng hello world. Okay? Ganun lang kasimple. So, how do we do that? Very simple. You have to specify function. That's it. And then, the function name. For example, we have print and then hello And then, open and close parenthesis, and then followed by a curly brace. So, ano ba yung parts ng isang function? Ganito lang kasimple. Una, we have the function itself. Okay? And then, space, yung function name, o yung gusto mong ibigay na function, followed by an open and close parenthesis, and then sa loob ng open and close parenthesis, pwede ka maglagay dito ng yung mga parameter or argument, and then followed by your code block, which is the starting, curly brace, and then the closing curly brace. And kung mapapansin niyo before, no, naglalagay tayo ng access modifiers. Sir, bakit dito wala? Actually, no, in reality, meron tong access modifier pero hindi lang natin nilagay kasi ang default na access modifier para sa mga function is automatically public. So, actually, you can omit that, okay? Or pwede mong ilagay. pwedeng public function, print hello world, or pwede mo siya tanggalin. Automatically, that is considered public. Yung ibang mga access modifier, syempre we have the private and protected na access modifier, which is na-explain ko na yan properly doon sa ating Java lesson. So, I will going to skip that part. So, I would like to create a public function na pangalan is print hello world, kaya hindi ko na kailangan yan lagyan ng access modifier. So, ano magiging laman ng aking method? So, I'll just have to create an echo and then we we'll just have to print hello world. Okay? And then, in here, save. Ngayon, ang tanong, paano na ng ngayon natin to invoke? Paano ko to tatawagin, sir? Very simple, no? Ang gagawin ko, sige, kakat ko muna pala to and ipipaste ko siya sa pinakamataas para malinis, no? Pero again, yung placing ng mga to hindi naman ganun ka-importante. Nagkataon lang na OC ako. Gusto kong gawin ngayong araw no, sa lesson na to is pagsamasamahin yung mga function sa isang lugar and then yung tawag or function calls lahat nandun sa body. Okay? So, paano natin tatawagin ngayon yung function na ginawa natin? You just have to invoke the name, which is for example, print, hello world, and then followed by an open and close parenthesis and then semicolon. If you did this, no, automatically, pwede na natin invoke yung ating function. So, using Laragon, I'll just going to open our test and then that would be the functions demo and then boom we have hello world so yung hello world na to na trigger dahil tinawag natin siya ang mangyari kapag kinapipaste ko to ng tatlong beses we have four hello worlds ibig sabihin apat na beses na matitrigger yung hello world so magkakaroon ako dito ng hello world na dire diretso na apat na beses okay so that is how we create this one and invoke a function okay now ibuburahin ko na to. Actually, including ito. Pero ito, hahayaan kong nandyan, no? Para meron kayong example. Next is, paano naman tayo mag-specify ng parameter dun sa ating function, okay? So, pag sinabi nating parameter, meron na tayong ibabatong value. Dati, no, imbis na print hello world, what if gawa tayo ng function na paans, greet, okay? Greet and then kung halimbawa naglagay siya ng name doon, sabi niya hello and then kung ano yung nilagay niyang name, landmark, then it will go into print Renmark. So, let's do that. We have function and then greet and then open parenthesis, tatanggap tayo ng parameter. So, kung tatanggap tayo ng parameter, maglalagay lang tayo ng variable doon sa loob. For example, name and then in here, we just have to echo and then hello and then comma then in here concatenate the variable name and that's it so dito ang gagawin ko ngayon magkakaroon ako dito ng pag ininvoke ko yan greet. and then dito pwede kong lagyan niya ng value na mark. if you did this and then save pagkatapos ni refresh ko siya i have there hello mark. ano nangyari diyan very simple nung ininvoke niya yung greet nagpasa ka ng value na renmark. So, pupunta ngayon siya doon sa function na greet. Yung renmark na to will be shoot doon sa argument variable na name at yun din yung ginamit mo para i-echo mo kung ano man yung ipinasa mong parameter or argument doon sa function. Okay? So, ganun lang kadali mag-create ng parameter doon sa function. What if naman, sir, number? kawatay ng basic na pang-add ng number. Okay, walang problema. So, gagawa ko ng function and then add numbers or add two numbers to be specific. And then dito, magdideclare ako ng variable na n1 variable na n2. So, in here, pwede ko ngayon sabihin echo tapos the sum is and then we will going to print for example n1 dollar sign n1 plus dollar sign and 2 okay just like that so we will going to invoke for example add two numbers and then i just have to put 10 plus 20 and then if i hit refresh save ko muna to and then in our page pag nag refresh ako hey sorry then makikita nyo yung the sum is 30 which is tama okay so that is how we put parameters dun sa ating mga Function. Now, the next question is, paano naman kung meron tayong optional parameters and the default value? Pag sinabi natin optional parameter, kahit hindi mo lagyan ng parameter o value yung parameter na yon hindi siya mag error Kasi tandaan ninyo, no, magkakaroon ka ng problema kapag ka hindi ka nag-assign ng value dun sa parameter na yan. For example, In this case, kung mawari meron akong 10 tapos hindi ko inapply o hindi ko sinupply to ng value yung isang function na to Kapag nirefresh ko to no, mapapasin nyo nag-error siya. Sasabihin niya, too few arguments to the function add two numbers kasi nag-aantay siya ng dalawang parameter or argument. So mag-error yan kapag hindi mo isinupply yung tamang number of argument na kailangan niya. Ngayon, ang tanong, papaano natin yan gagawin? In Java, ang technique na ginagawa nila is method overloading. Okay? So, kung naalala nyo pa yung method overloading, yun yung ginagawa, ginagamit na technique sa Java. Pero kung maalala nyo rin sa lessons natin ng Python, no, merong isang way sa PHP para mas, masolve yung problem na to. At yun yung tinatawag nating optional parameter and default values. So, sa isang optional parameter and default value, pwede tayong tumanggap, for example, ng isang function na kahit hindi mo lagyan ng parameter, hindi siya magko-complain. Either tatanggap siya ng parameter or hindi siya tatanggap ng parameter, wala siyang magiging problema sa ganong klase ng setup. Gagawa ko ng function, for example, naalala niyo yung print repeat. Yung kapag ka pinasok mo yung isang text doon sa repeat na yun, no automatically is gagawin niya halimbawa. Parang ganito, pag sinabi kong print repeat, And then, naglagay ako, for example, ng asterisk at nagset ako dito ng 10. Ang gusto kong mangyari, magpiprint siya ng 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, ganun yung gusto kong gawing function, no? Ngayon, yung print repeat function na yun, yun yung gagawin ko. And the second argument or parameter, I will going to make that optional. Okay? Ibig sabihin, pag hindi ko siya nilagyan, iprint niya, niya lang yun as it is, as 1. So, how do we do that? Very simple, no? just have to specify. For example, here, function. At ang pangal ng function ko would be print, repeat, syempre. And then, tatanggapin ang dalawang parameter. Yung unang parameter is yung string, o dollar sign, str to print. Okay? And then, yung isa naman is yung uh, number, num of reps, or repetition. So, ngayon, para maging optional yung parameter at magkaroon siya ng default value, yung number of reps, pwede natin siya agad assignan ng initial value na 1. Honestly, no, kung ayaw mo mag-error including yung str to print, pwede mo nga rin yung lagyan ng initial value na empty, which is equal sign or equal to double quotes. If you did that, no, kahit hindi ka nga maglagay ng parameter dito, hindi siya mag-error at all. Okay? Ngayon, ang gagawin natin, no, is we will going to specify a for loop. So for example, for index i is equals to 1 and then dollar sign or let's say 0, no, para hindi ako gumamit na less than, i would be less than dun sa number of reps. Ayan. And then we will going to increment the i with 1. So post increment. Anong gusto mo mangyari? You just have to echo yung ating str to print. And that's it. So, if I hit refresh, ginawa ko ngayon to, may makikita dapat akong sampung, sorry, di ba yung napipindot ko? Asterisk. Okay? So, naglagay ako ng space doon, save, refresh, ayun siya. Pag ginawa ko tong 100, then, that's 100 if hindi ako nag-set, for example, ng print repeat, kahit isa lang yan, so isa lang yung piprint niya. Pero napansin niyo hindi siya nag-error. Sabi ko nga, including dito eh. Kahit hindi ka maglagay ng value doon sa print repeat, hindi siya mag-error at all. Bakit? Kasi naging optional yung mga parameter natin kasi nag-assign ako ng mga default value. Nung tinawag mo yung print repeat na walang argument, ang nangyari, no, sinet ng PHP yung str to print to empty at yung number of reps into one. So, nung nag-loop siya, ang nangyari, 0 to 1, pero wala siya pin read, empty. Kung nag-set naman ako ng character, for example, a hashtag, at wala ako sinet na number of reps, then, ang nangyari, meron siyang ipiprint dito, pero 1. So, ibig sabihin, pumasok siya ng isang beses at ipiprint lang niya yung hashtag. Pero syempre, kung may sinet kang value dyan, such as 5, yung 5 na yun, i-overwrite niya yung default value na 1, and then, magkakaroon ako dyan ng printout ng hashtag na 5. So, in a sense, no, pwede kong lagyan to ng space and then pwede ko siyang gamitin pang design o pang layout ng aking page. Okay? So, pero again, ang gusto ko lang ipakita dito is yung idea ng paggamit natin ng optional parameters and default values. Okay? Next, paano naman tayo mag-return ng value from a function? Napasin nyo, lahat ng na ginagawa natin, puro echo, no? paano yung function. Kasi parang method ang dating ng mga te. Wala siyang ibinabalik na value. Meron siyang ginagawa, pero wala siyang value na binabalik. It's very simple, no? Para makapag-return ka ng value, gagamitin natin yung keyword na return. So, for example, gagawa ko ng isang example na get area, okay? So, get, get area of square. So, gagawa ko ng function na function get rectangle or rect area. Ayan. So, ngayon, the rectangle area na no, magkakaroon ako dito ng h, which is by default 0. And then, we have w for width, and then that is also equal to 0. Para masigurado natin hindi nag-error yung ating mga function, no? it's still ideal na lagi natin ginagawa yung kakadiscuss ko lang na default values. Para kung hindi man siya nag-supply ng isang value, then wala tayong magiging problema dun sa output natin. So, pwede ngayon ako dito gumawa ng return. And then, dollar sign H times dollar sign W. So, height times width. Ganun lang naman natin kinocompute yung rectangle area, no? Pero hindi ko muna i-complicate kasi pwede sana to for square, no? Pwede ko siyang i-reuse. Pero, hindi sa lesson na to, no? Para hindi tayo ganong confuse Ngayon, ang gagawin ko, pwede kong i-echo sa labas at pwede kong tawagin yung get rect area at sasabihin ko magsusupply ako dito ng value kagaya ng 5 tsaka 4 and I'm, and I'm assuming 20 as value. So, pwede ko sabihin na the area the area is and then we can actually concatenate the value from the function get area at nagsupply ako ng 5, 4 pero wala akong echo na ginawa i-return -re lang niya yung value papunta sa akin. So, bilang patunay, no? Pwede ko tong i-refresh at yes, nakakita ako dito ng the area is 20. Sounds pretty good, no? Madali lang. As of now. Ngayon, what else? Ang susunod na gagawin natin is paano tayo pwede magpasa ng argument sa isang function as a reference, no? Kasi remember, ang mga ginagawa natin ngayon, they are actually by val or value, yung value type yung ating mga argument. Anong ibig sabihin? For example, gagawa ko ng function ng pangalan is square, square number, okay? At ang goal ng square number is, is kunwari, 2. Tapos, pag i-square mo yung 2, magiging 4. Pagka 4, magiging 16, okay? Tatanggap siya ng isang parameter at yung parameter na yan is equals to num. At i-return -re lang niya yung num times num. Okay, ganun yung idea ng square number. Ngayon, doon sa square number, kung meron akong variable dito na for example, x at yung value ng aking x is 4, kagaya nga na sinabi ko, kapag ka ipinasok ko yan sa loob ng square number, mali pa ang spelling ko ng square, ayan, ayusin natin. Kapag yan, in ko yung aking echo, tapos tawagin natin yung square number at ipinasa ko yung value ng x, remember, kapag ka ko yung x, ang value pa rin ng aking x is equals to what? Yun yung gusto kong malaman. Okay? Lagay muna ako ng break tag para hindi kayo makonfuse. Ganito yung gusto kong mangyari. No? Meron ako isang variable na x at ang laman niya for Nung tinawag ko yung square number, ipinasa ko yung variable na x na merong lamang 4. So pupunta ngayon yung 4 dito, nang gagawin ng function is imumultiply niya yung 4 sa sarili niya, which is 4 times 4. So I'm expecting 16 as output. Paano pag pinrint ko pabalik yung x, ano magiging value ng x? 16 na rin ba? So, if naalala niyo yung mga previous lesson natin, alam niyo na ang sagot dito is still 4. Hindi nagbago yung value ng x bilang patunay, yan 16 ang sagot pero 4 pa rin ang X. Paano nangyari yon? Kasi nga, sabi ko sa inyo, pinapasa ng PHP yan as value argument. Hindi naman kasi ibig sabihin pinasa mo yung X, this is a copy. Hindi nagagalaw yung value ng ating variable. Kahit pumasok siya dito, it's just a copy. Kung babaguin natin yung laman yan, walang magbabago doon sa changes. Actually, may mali ako dito. hindi ko pala siya nabago. Parang ganito. Gawin ko is, dollar sign num is equals to dollar sign num times dollar sign num. Yan. Para sabihin talaga ninyo sa akin na valid yung code. I mean, inassign ko sa kanya yung changes. Ayan. So, pero hindi pa rin yan magbabago. Ayan. Nakukuha, no? Ngayon, kung gusto mong ipasa yung iyong variable as reference, ibig sabihin, once na lumabas na siya dun sa function na to, kung ano yung naging changes niya dun sa loob ng function, susunod siya. That is reference. Halimbawa, ang ibig sabihin, nung nasa labas for siya, nung ipinasa mo siya do sa function na square number, at sa square number, pag binultiply niya sa sarili niya, magiging 16 siya, dapat, pagbaba dito, 16 na rin yung value ng x. So, paano gagawin yon? You have to pass that as reference. How do we do that? Very simple. Doon sa ating function bago yung num lagyan lang natin yun ng ampersand and save that's it automatically this argument is reference argument bilang patunay no pwede kong i-print muna yung value ng x ayan siya so ang value ng x is 4 okay ang makikita ko dito echo x which is 4 break tag echo yung square ng number which is 16 16 kasi magiging sagot nito tama ngayon, pag pinrent ko pabalik ulit yung value ng x, kanina 4 pa yan pero dapat magiging 16 na siya kung nasunod yung ating reference argument. So, if I save this, refresh that, boom! 4 ang original value ng x, tama? Yun yung pinrent niya as 4. Nung tinawag niya yung square number, pinasa mo yung 4, pumasok dito yung 4, sabi niya 4 times 4 is equals to 16. Return 16, kaya ang output nito 16. Pero nung pinrint at chinek ulit natin yung value ng X, surprisingly, 16 na rin siya. Bakit nangyari yun, sir? Kasi nga, ginamit natin yung argument as reference. Pag sinabi natin reference, kung ano yung variable na pinasok mo sa kanya, paglabas, affected pa rin yung variable na ginamit mo. Naintindihan? So, hopefully, no, na-gets natin yung konsepto ng reference variable. Okay? Or argument, rather. Next pag-aralan naman natin yung tinatawag nating variable scope. So, lahat ng mga function may tinatawag na variable scope. Pag sinabi nating scope, ganito kasimple yan. Halimbawa, magde-declare ulit ako ng isang function na ang pangalan ng ating function is test. Okay, wala akong maisip, no? Ngayon, doon sa love ng test, no, hindi siya tatanggap ng argument. Ang gagawin lang natin, magkakaroon lang ako dito ng text na greet. And then, yung greet na to siya ng value na For example, hello world. Okay? Paborito nating hello world. Ngayon, ang mangyayari, kapag in ko yung laman ng grid, echo, and then dollar sign grid, at tinawag ko yung test dito, parang hirap ng ginawa ko, no? Walang special sa ginawa ko, no? Just saying. Nung in-invoke ko yung test, tinawag niya yung test, and then, sa loob ng test, may dineclare tayong variable na grid at ang value ng grid is hello world. Tama? pinrint lang niya yung grid. Ganun lang kasimple. Kaya makikita mo dito, pag nirefresh mo to hello world. Okay, ngayon. Ang tanong ko, no, pwede ko bang i-print or i-echo yung variable na grid kagaya ng ginawa ko sa function? Parang ganito. This is the question here. This is the variable scope, okay? Inside our function test, nag-declare tayo ng variable na grid at nilagyan natin yun ng value na hello world at sa loob ng test pwede natin siyang iprint which is tama, lumilitaw siya. The question is, pwede ba natin siyang iprint dun sa labas ng function pero nasa isang page sila, no? isang buong PHP page, page yan o file, pwede ko bang ma-access yung variable na greet? Okay? So, antayin ko yung sumagot sa inyong mga screen. And yes, kung meron na kayong sagot, no, ang magiging answer natin dyan is no. mag error to kasi hindi niya kilala yung variable na grid. Bakit hindi niya kilala? Dahil yung variable na grid is an example of a local variable. So, local variable siya ibig sabihin, kilala lang siya dun sa loob ng curly braces na to. Ibig sabihin, sa loob lang ng scope ng ating function test paglabas na paglabas do sa curly brace, hindi mo na siya pwedeng gamitin. That is a local variable. Naintindihan, no? That is variable scope. And also, na no, you have to understand na kahit balik na rin natin yung sitwasyon. For example, ang gagawin ko naman dito, meron akong isang variable na test num is equals to 10. Okay? Ito, pwede ko tong i-echo sa labas. So, echo, for example, dollar sign test num, at makakakita ako dito dapat ng 10. Okay? Ayan, hello world 10. Kasi in-invoke ko yon Lagyan natin ang break tag, sige. Para di siya dumikit. Then refresh. Ngayon, ang gusto ko sabihin, vice versa, itong test nam na to, hindi mo siya pwedeng tawagin doon sa loob. Bilang patunay, pwede kong tawagin, actually, but di ko na lang kinapipaste, pwede ko tong tawagin doon sa loob ng aking test. At kapag sinave ko to at nirefresh ko to, same mag error dapat yan. Hindi niya kilala yung test nam. Sir, bakit? Eh, wala naman tong curly brace eh. Wala namang sumasakop sa kanya. Wala nga. Pero kahit wala sumasakop sa kanya, no, it's still part of the main program, not of the function test. Okay? So, that will still going to print an error. Yun yung tinatawag nating variable scope. Sa Pilipino term, no, ang kay Pedro ay kay Pedro, ang kay Juan ay kay Juan. Hindi sila pwedeng magkuhanan ng mga variable na dinideclare. Ngayon, will that become a problem? Yes, kung hindi mo naiintindihan yung konsepto ng variable scoping. Pero hopefully na naipaliwanag ko naman na maayos kung saan o hanggang saan mo pwedeng gamitin ang mga variable na dinideclare mo. So if that's the case, no, if naintindihan nyo yung konsepto ngayon ng variable scoping, ang gagawin natin, paano kung kailangan na kailangan ko talagang gamitin yung test num doon sa labas? Dineclare ko siya doon sa labas, kailangan ko siyang gamitin doon sa loob ng aking function. So pa paano natin yun pwedeng gawin? Very simple, no? Pwede natin gamitin yung tinatawag nating function na global. O keyword, rather it's a keyword, no? Yung keyword global, can be used no para indicate natin na yung test nam na to we are actually pertaining to a global variable so we can type actually global in here sorry global and then save if you did this no pwede mo na ngayon gamitin yung ating global variable so if i hit refresh wait daw pala nasa labas muna to wait lang undo ang gagawin muna natin, bago pala natin siya gamitin, no? Si Raul, masyado ako nagmamadali. Is, we can simply put global muna dito. i redeclare lang natin siya sa loob. So, global and then dollar sign test That's it. Save. If I hit refresh once more, boom, we have 10. Explain ko muna bakit nangyari yon. Kailangan mong i-declare yung global and then tatawagin mo yung test Ang gagawin ngayon ng PHP, maghahanap siya ng global variable na may pangalang test num, at hihiramin niya yung instance ng variable na yun. Parang reference type, okay? Ngayon, kung yung global variable na yun, tandaan nyo, pwede mo siyang gamitin and actually pwede mo siyang i So, halimbawa, dito, no, yung test num, ginawa mo siyang 20, tandaan nyo, no, paglabas mo, magiging 20 na rin yan afterwards. So, pagka ni-refresh natin yan, by the way, hindi siya dun gagana. Dali. Pagpalitan natin ng pwesto. Ayan. Para makita ninyo. Ganito ah. Ang initial value ni test num is 10. Ipiprint yung test num. That is 10. Pag tinawag ang test, magpiprint ng hello world at ipiprint yung 10. Okay? So, ang makikita ang output dyan will be 10 hello world 10. 10, hello world 10. Tama. Okay? Ngayon, after that, no, actually, dapat ito, nalaya, and then, dapat yung break tag na andun eh, kasi, nakadikit siya, and then, hello world 10. Ngayon, ang tanong, pag ba ko, sir, ulit yung aking test nam sa ilalim, ano magiging value niya? Magiging value niya dapat dyan would be 20. Bakit naging 20? Kasi nga, again, ha, the test nam, the original value is 10 nag-echo ka ng test nam. Ano ba bang laman ng test nam mo ngayon? Currently 10. So, 10 and a break tag. Kaya, ito yon. Ngayon, tinawag mo yung test. So, pupunta siya doon sa function na test. Meron kang variable na greet o local variable na hello world. At, kinuha mo yung instance ng test nam doon sa labas. Tinawag mo siya as global, no? So, para kang gumawa ng reference call. So, pwede mo nang gamitin ngayon yung test nam doon sa loob ng function na yon. Pinrate mo yung greet. Kaya, meron kang hello world. Pagkatapos, pinrate mo naman yung laman ng test num na kanina ang value na pinasa mo is 10, kaya meron kang 10. Pero sa loob, no, pagkatapos mo ma-print yun, pinalitan mo yung laman ng global variable nating na test num into 20. Kaya nung natapos yung execution ng buong function na test, natapos to, pag-execute ng compiler dun, o ng interpreter sa line na to, piniprint niya ngayon yung na bagong value which is 20. Okay? So, kung paano nag-work yung reference type, ganun lang yung idea o logic niya. Pero tandaan nyo, hindi siya nag-work as parameter. Wala tayong ginawang parameter dito. Ang reference type kasi is ipapasa mo siya as parameter. Remember, parameter ito yung pinakapintuan ng function para yung variable sa labas maipasok mo doon sa loob. Ganun ang idea ng parameter. Kaya nga, hindi suggested na gumagawa ka ng mga ganito unless no, kailangan there are certain situation na gagamitin mo to pero kung kailangan talaga ang pinaka standard way kung gusto mo mag-supply ng value o variable mula sa labas is kailangan mo silang idaan sa mga parameter or argument. Hindi magandang practice yung paggamit ng ganito. Pero there are again no, disclaimer certain situations kung saan nagagamit yung mga bagay na kagaya nito. Naintindihan? So, hopefully, that's a yes, no? Kasi kung sa loob ng classroom, makikita ko yung mga pagmumukha ninyo kung naintindihan nyo yung lesson, no? Pero, I'm hoping, yes, no? Kung may naguguluan kayo, pwede nyo i-replay, no? I-play na paulit-ulit yung mga videos natin para mag-sync in at maintindihan nyo yung concept ng mga lessons natin. Pero, I assure you, no? This is already in simplified version, no? Kahit Tinder, no? I'm just kidding. Pero, ang gusto ko sabihin, pinakamadaling way at approach na yung ginagawa ko para magets nyo yung lesson. And last, no, para masaya, although hindi to importante para sa inyo, pero para makita nyo lang, we will going to create a recursive function. So remember, pag sinabi natin recursive function, that is simply a function that calls itself. Okay? A function that calls itself. Ngayon, gagawa tayo ng isang function na tatawagin nating factorial. Okay? So, pwede yung gumawa dito ng function ng pangalan is factorial. Naalala nyo pa to, no? This is just a means para i-multiply niya by itself. And then, ngayon, yung factorial na to, yung function na factorial na to, magkakaroon to ng evaluation at iti-test natin kung yung laman ng number, okay, is actually less than 2. Ibig sabihin, kung 1 yung pumasok na input, then I can simply return 1. And that's it. Tapos na yung execution. Pero papaano pag hindi? Kung hindi siya less than 2, ibig sabihin 2 pataas, then we will going to return what? This is the concept of recursion. I-return natin yung number pa rin. Okay? Dollar sign number. Tapos, multiply by what? Its own function. And then, tatawagin natin yung number minus 1. Semicolon. Now, kapag ka, ginamit ko na ngayon o in-invoke ko yung aking function, I can actually simply do echo. And then, what's the factorial of, for example, 4? If I hit save and then refresh, remember, ang ibig sabihin ng factorial value niyan would be 1 times 2 times 3 times 4. So, 1 times 2 is 2 times 3, 6 times 4 is 24. So, 24 yung inaasahan ko sagot dito. If I hit refresh, then boom, meron akong 24. The question is kung paano to nag-work, hindi na po yan part ng lesson ko kasi na-discuss ko na yan during data structure. Ang gusto ko lang ipakita is yes, still sa kahit anong language and that includes PHP, we can still do recursion, okay, recursion is a function that calls itself, okay, so again, bago ko taposin yung lesson na to, bibigay ko yung sinasabi ko sa inyong bonus lesson, and that bonus lesson is that, papaano kung meron ka pang isa pang function, isa pang page, for example, gagawa ko ng bagong page dito, and then si-save ko to as functions demo two, okay? At dito sa functions demo 2, kailangan ko din yung mga function na dinefine ko dito sa functions demo. Okay? Kailangan ko sana yung mga functions na nandito. Gusto ko rin silang gamitin dito. Anong pwede kong gawin? So, ang iba ang iniisip nila, no? Functions demo 2. Okay? Ang ibang tao iniisip nila, pwede ko itong i-copy paste. Copy. And then, pipaste ko yung lahat yan doon sa taas. And yes, may kopya na ako ng lahat ng function na ginawa ko kapag ginawa mo yan, no, hahampasin kita ng ano ba mong bagay na hindi masakit, no? Rambo na sinelas. Ayan. Hampasin kita ng rambo na sinelas sa iyong fest. Huwag mong gagawin yan, no? That's a bad move, my friend. Kasi remember, kung may dinagdag ako dito, kailangan kong dagdagan din yung kabilang file. Hindi ito yung tamang paraan para magawa yan. So, in order for you to do that, the best way is to do this. You have to separate this file. So gagawa ngayon ako ng isang file na papangalanan ko lang functions at ngayon ito ikakat cut ko ngayon yung mga function na ginawa natin at sa loob ng file na 'yan si save ko to as functions.php walang kahit ano functions.php lang. Ngayon kapag ginawa natin 'yan no we can simply call these functions that sa anong page na mga ngailangan ng mga function na gagamitin natin. So, how do we do that? There are actually two ways no para makapag-include ka ng external file papasok dun sa isang file. Parang ganito. Gusto ko munang explain yung logic niyang gagawin natin. For example, meron kang file kagaya nito at ang pangalan ng file na to is functions. So, again, this is our functions .php. Ngayon, meron tayong dalawa pang file which is yung functions demo 1 at functions demo 2. Ang gusto nating mangyari is lahat ng laman na nandito sa functions, gusto nating ishoot doon sa isang file para yung lahat ng instances ng code natin dito is magkaroon ng copy dito at pwede rin natin gawin yan sa kabilang file. So, It's just like the concept of CSS. Ibig sabihin, pag nagkaroon tayo ng changes to sa function, then automatically yung dalawang file updated. Okay? At dalawang ways ang pag-create natin yan. Pwede natin gamitin yung tinatawag nating function na include or pwede rin natin tawagin yung tinatawag nating function na require. So, they work similar, no? At some in pero meron silang pinagkaiba at susubukan kong i-discuss kung ano yung pinagkaiba nung dalawa. Halimbawa, dito sa functions, gagamit muna ako ng include. So, how do we do that? Siyempre, kailangan natin yung delimiters and then we can simply do include and then open parenthesis and then you just have to type the name of the file which is functions.php and that's it. We're good to go. Okay? Bilang patunay na okay na yan, dito, kapag in-invoke ko yung function, for example, na ano bang function? Yung print hello world, ayan. Pag tinawag ko to sa loob ng body, dapat hindi siya mag-error. Okay? Halimbawa, refresh. Ito siya, hello world. Kasi kung wala tong functions na to, halimbawa, sa functions demo ko, no, nagtawag ako ng print hello world, pero wala naman akong in-include, definitely kapag ni-refresh ko yan, mag-error yan kasi wala siyang makitang print hello world. Pero kapag in-include mo yan, gamit ang include function, no, ang ginagawa natin yung kopya, eto exactly yung lahat ng laman ng file na to ini-include mo. So, para mong ang idea is kinaka paste mo lahat ito papunta do sa place kung saan nakalagay yung include. Gagamitin din natin itong mga to kapag ginawa na natin yung mga templating. Okay? So, pag pinaste mo ngayon yan dyan, ibig sabihin, logically lahat ng code dito sa functions may kopya ka doon sa file na to. At pwede mong gamitin lahat ng mga functions na nandito. Naintindihan? Ngayon, sa kabilang file, ang gagamitin ko naman is yung tinatawag nating require. So, we have php and then close. And then we have yung tinatawag nating require. And then same, kung ano yung itsura nung include, ganun din. No? Kailangan mo lang ulit tawagin yung pangalan nung ating file. And then, save. Bilang patunay, pwede ko ding invoke yung print hello world dito sa loob ng body at dapat gagana din yung functions demo 2. Bilang patunay, no? pwede ko tong i-duplicate. And then, functions demo 2.php if I save, we have hello world. Ito, we have hello world. So, Again, ha, functions demo, functions demo 2. So, pares na gumagana yung ating mga function. Ngayon, kung pares pala yung gamit nila, sir, bakit magkaiba pa yung include at saka yung require? Ngayon, to answer that question, no, ang include, no, magkaroon man ng error dun sa pag-call niya nung file, halimbawa, hindi naging successful yung pag-include, patuloy pa rin yung file dun sa pag-render. Kahit mag-error siya, gagawin pa rin niya. While yung require, very strict siya. No? Kapag nagkaroon ng problema de sa pag, kaya nga ka siya tinawag na require, pag nagkaroon ng problema de sa pag-bind ng file papunta dito, titigil yung buong execution ng interpreter. Anong ibig sabihin? Pakita natin. Halimbawa, maglalagay ako dito ng heading 1, no? signifying na nandito tayo sa functions demo 1. Okay? At sa kabila, maglalagay ako ng heading 1 na functions demo 2. Para lang meron tayong palatandaan. So, pagka nirefresh ko to, I have there 1 and then I have there yung 2. Ngayon, ang mangyayari, no, halimbawa, yung aking functions, eto, is nirename ko, for example, at naging functions siya with double S. So, ibig sabihin, gamit si include, hinahanap hin niya ngayon yung functions page, pero wala siyang mahanap na ganong file kasi double S na nga siya. So, wala siyang ma-include. Ibig sabihin, mag error yung part na to. Actually, hindi siya basta-basta mag error eh. Kung hindi ko kulang sana tinatawag itong print hello world, okay, walang problema. Wala kang makikita ng error dyan. Papakita ko mamaya. Pero dito, no, since nire-require mo yung functions na to, hindi siya magre-render pababa, no, na hanggat hindi niya nakikita yung file na yon. So, bilang patunay, no, pakita na natin pag nirefresh ko yan at nirefresh ko to, Nakita niyo pinagkaiba? Dito, mapapasin niyo, nag-error siya, no? nag-warning siya na wala daw siyang makitang ganitong klase ng file. Okay? I mean, wala siyang makitang functions.php no? sa directory nitong file na to. Pero, patuloy pa rin niyang ginawa yung mga code na nandun sa loob ng ating script. While dun sa kabilang file, kung mapapasin niyo, Nakita din yan, nag-fail daw yung pag-load ng functions.php kasi pinalitan ko nga yung file name, pero hindi niya ginawa, no, automatically nag-die siya. So, fatal error yung nakalagay, no. Dito, puro warning lang, no, ang nangyari. Dito, so, fatal error siya. Automatically, hindi na niya gagawin yung mga code na nasa loob ng file. So, depende sa kung ano mas kailangan mo. Kung kailangan mo ba magpatuloy yung execution ng script kahit hindi mo nakita yung file na yon, then use include. Pero kung sa tingin mong required siyang nandoon bago siya gumana, then you will going to use require. Yun yung pinagkaiba nila. Actually, meron pa nga tinatawag na require once. No? Papakita ko lang. Bawa, we have here require. Ewan ko kung meron siyang ano, no? intelligence. Ah, wala siya. Pero meron ding function na tinatawag natin require once. Ang pinagkaiba naman ng require at require once, no? Press lang yan. Palitan ko to ng require once, no? Gagana pa rin yan. Pero ang pinagkaiba lang ng require sa require once is dito, kapag nakita niyang na-include mo na siya o na-require mo na siya ng isang beses, hindi na siya magduduplicate. Kasi kapag ka-require lang yung ginawa mo, kahit ilang beses mo siyang i-require, pupwede. Magkakaroon ka ng multiple virtual copy nung file na yon doon sa file na to. So, kung isang best mo siyang isang best mo lang siyang kakailangan and then you have to make sure na gagamitin mo yung require ones. Pero kayo na yung bahalang mag-explore ng option na yun. At least sinabi ko sa inyo na may ganong klase ng function. Pero sa ngayon, yun yung difference ng include at saka ng require. Sa so, iba, balik ko na yung aking function sa dati. So, delete a single S. And then if I re-refresh this one, kung everything is, works as smoothly, no, makikita nyo, hindi nyo halos makita yung distinction dun sa dalawa. Okay, so yes, nai-discuss ko na lahat at sobra-sobra pa. And we did a good job in this lesson, I guess. So we can simply call this a day. Okay, so here is the link na ginamit ko para dun sa mga informative part ng aking lesson. So maraming salamat sa pinagkunan ko ng lesson. And that's the end of lesson 10. Thank you very much for your time. And I'll see you on our next lesson. If you love this video, kindly drop a thumbs up and subscribe. Also, hit that notification bell icon if you want to get notified whenever I post a new lesson. Thank you very much and I'll see you on our next video.